Oh shit! Hindi naman sa mga diri. Tara kuya, bumbong kuya ba? Bumbong. Gago! Tuyok lang kuya. Ayan lagi. Ay lagi. Nasa ba? Nasa ba? Nasa ba? Nasa. What's up mga guys? May panabago na naman kayong vlog at ito ang Pulubi Prank. Kaya hindi na patatagalin to at simulan natin to. Tara! Go! Target locked. Oh shit. Here we go again. Magaling kang kupal ka. Oh shit! Oh shit! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ay, pagkain ko tayo. Huwag mo kortado. Kortado, ba lang ito na itindahan daw. Gutom. Hindi totoo yan. Pwede tindahan ito, yung tindahan. Bola lang yan. Ako na rin, pariya. Ano yung tindahan ito? Ano yung bumbong tayo? Oo, tapos nagkagago! Ano? Bumbong? Guwapo bumbong tayo, no? Dito doon kayo, tindahan dong. Dito doon, tanaw dito, tindahan niya. Sakay-sakay ako tayo. Ay, kasabang ka. Naraw ito ng hero to. Ha? Ng hero to. Kaya ako bumbong tayo. Eh, di ba, ilayo mo sa akin to. Ayoko makita ito. May ulo ko. Bumbong. Ba't yung bumbong tayo, no? Ayaw, kasabang ka. Ayaw. Ayaw ba? Ayaw. Ayaw, paghilabot. Tigibin na ito ng mata. Ayaw, paghilabot. Paghilabot. Eh, paghilabot. Ayaw. Ilang ako tayo bumbong tayo. Ay, lagi. Kininain mo. Dong. Dong. No, Dong. no, no. Ayaw, kanina katag iya. Ayaw. Dong. Dong. Gago! Hoy! Hawa, hawa, hawa. Hawa, hawa, hawa. Hawa. Okay, mawa na. Hawa, mawa na. Dito ka. Dito ka. Dito ka. Bumbong tayo, ano bumbong Ay, lagi kininain mo. Gago! Ito ka ba? Ito pa nga ikaw. Ikaw. Ito ka lakaw. Kaya mo nang kawaton. Dito ka. Oh shit! Oh shit! Ay, panguha, dili. Kiram na ako bumbong tayo. Hindi lagi na ako. Ito ka na, dito ka. Ito, dito. No, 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 no. Lakaw, ito ka. Ay, dili na. Dili na. Gago! Ito na, lakaw. Asan tagyan na tayo? Di ba, ilayo mo sa akin. Ayoko makita ito. May ulo ko. Lagi na ka dito ka. Pangay dito ka. Lakaw. Gutom ko? Padako. Ito mga karawin ako. Yung nga ka. Oh shit! Oh shit! Lagi. Ito na. No! Hoy! Ano ba? Kailangan na kaniin mo to. Sakyan na rin mata. Surprise, motherfucker. Magaling kang kupal ka. Oh shit! Oh shit! Oh, hell no! Ya, Huwag paingin mong dito subukan. ya. Pagkain ko lang. Masisira ang buhay mo. Nagutom na kasi ako eh. Galing pa akong Manila. Hindi totoo yan. Bola lang Nagutom na yan. kasi ako. Kanina itong bumbong kuya. Oh, hell no! Kanyan sa... Di parking na diri nga. Bumbong kuya ba? Magwapo kay bumbong kuya. Gago! Bumbong na, bumbong no, bumbong. Baliw ka yan eh. Kailangan Oh shit! kay Boom, boom. Gago! Boom. No, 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 no. Ah!
Dili man si mo. Tapos hindi. Dili lang mo kuya, bumbong kuya. Hindi kuya. Bye kuya. Bye mo. Yellow. Bye kuya. Yeah, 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 yeah. Oh. Target locked. Oh shit! Oh shit! Magaling kang kupal ka. Oh shit. Here we go again. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ya, kaya piso kuya. Kain ko lang lagi. Galing pa saya akong Manila kasi nalipat ako. Dito to yan. Gago! Bola lang yan. Lagi. Lagi. Dala. Lagi. Ano ang bumbong kuya? Oh no! Hindi na sa buhay. Hindi na. Hindi na sa buhay. Ha? Pabili na sa buhay. Hindi naman ako bumbong kuya. Ayaw lang. Guniti. Ayaw lang guniti bay. Ayaw guniti. Ayaw lang kayo. Ugaw kay kao. Gago! Ayaw lang ako bumbong kuya. Ayaw lang kay. Ayaw lang guniti bay. Ayaw lang bumbong kuya. Saka lang ako. Sakay. Hindi na ba sa buhay dito? Tara kuya, sakay bumbong kuya ba? Sakay bumbong. Gago! Toyo ka kuya. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ayaw ba?